ang dala. Gusto mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo ng Bariling, isa rin sa south ng probinsya ng Cebu. So tara, let's go. Maayong hapon mga karasta. Yes. Nami karon sa Barili.
ang oras alas 5 ang takna. Oh, okay to yun. Larga mi Cebu mga alas 12, naabot may mga 1:45. Oh. Kaya ang driver kanang upaw. Bagong floor sinaw pa kayo na. Olos na bugok. Oo. Paspasan man, so mga wa pa 2 ka oras, abot na may diri. Pero sa sambuan, ang sama do pa mayo. Wa pa. Ano sa ba? Injured gyapon na ara. No? Ara mga karasta. Ako na. May kami ni kabana sa kwan. Pero kayo malit sa Sambuan. problema. Oh, na may litson. Grabe ka. Bitaw na na unsa man. Karon, Bisa man na. Di na litson. Natin na miya lamay pas sambuan. lami pa. Bisaya, adi kwan. Bantres pero lami kayo. Lami kayo mong pagkaon. Pagkaon, inom. Grabe. Nya karon mag-video game kay mga singer man mo kuyog. Magisen. Wah, taya. Gisin na ako ni. Naramurag ko pa rin. Yun ang kutuwa na ako lumos. Dili pwede gwapo, pwede. Nya ang kuyog ang mama, si ate, Hi. Sa man na siya niya. nami si ate Celia, man mo ganhi. Vlog na ya. Hoy. Vlog na mo. Niya ang anak mo nagkuan sa video kay mga singer mo ano. Nano magkanta mga singer. Muto pa na ganin hanggang manoy uwin mga katahon sa una. Wala ang manoy uwin Isa na siya. mga video. Vlog na. Ano sa YouTube yung channel na. Maray ako amigo magisiya ng sinila din. Muna Karasta. Ha? Goliath House. Brad Karasta. Ano yan channel? Tanawan niya ang YouTube ni. Mana mong ganhi. Muna kapitan Barili. Oh. Padungon gini. Padungon. Sakita ko pa kay pagdakan yo. Mga karasta mga kinaagi ba yung istorya ba? Pertilingawa gid. Oh, nga. Ito may stars nila. Oh, guys. Isa dito sa Lain na pang istorya. Pamina mo mga karasta. Panari sa una to. Manari malakas. Nari ko Dito tuwa. lang datong jeep nga. Wa ka kuyog na ba to? Kami na tala rapin o tong dito sa lugar mortal. Pagdakop dito sa Lucano. Wa ka kuyog na mo to. Wala. Sayo sayaw. Nang lupan mo ito sa banaw ka sa Guadalupe yun. Si Tio to dire. Pasan kahoy lagi. Kasuk lagi dire. Gindagan na lagi. Ni araman dili ang kuan. Pag naupuno niya nasari siya. Yato si katumanan to ba? Kadugayan. Mga sa pisbulan ba? Kaya ang talisayo mo Kita si Owen itong anak ko. Tatari nga. Moto dito paano to? Na diya. So, giandam na mo para video kay manganta mi mag-concert mi karong hapon ha. Kay mga singer man gikan ni Cebu. Dahil 5 Na 2x2, na 3x3. Kompleto na. Atong takna mga galad alas 17. City asam na do. Wa ko bawa ni, mo man ni nakatatak diri sa relo. Asa na nga naso nga di city man na. Alas 17 mo ni. Alas 15 ram nato ah. Alas 15, di city wa na. Na 17 mo ni. Yes. Na magbuhat din mo muna nakatatak sa relo. Mao. Sure oy. Kuna to sem to sisi. Do. Dara usaha ay. Sa. Sige. Kay manganta sa ta. Pero nina nga nana diri ang channel, ang channel 47 sa mga Bisaya. Channel 47 ko no sa mga Bisaya. Dayon mo. Ang Pero handurawan. wala ko ano rin ang Bisaya nga Handurawan kuno. Wala na mo katana si Benjamin Junior Hataas. Hataas. Ha? Wala na lang mo kanta kundi si Benjamin. O katong iyang giingon na lubat na ba Ewa. sa puso mo. Atoy dari ka. Lara. Ay, tulog ka lang. Video kay sa tama karasta. Atas kamay. Buhay probinsya, video kay Tagay. Atas kamay oh. Inabuhi kahit
Happy Valentine's Day sa mga pares niya, kanako. Ini ano ba? Asa kong pangitan ang panag-panag sa tungang gabi. Happy Valentine's, Smiley! Ini ano ba? Happy Valentine's! Grabe saya atong tirada karon mga karasta, no? Ano na may gagaw mga karasta? Wala'y kagawas kining pag-ate o nangantoy ako na mahal ka. Apag may binuha nagpagamo kanin sa tanan kung mga damo nga ikaw ako malagiusa ihang nasalan mo may kagiyak ka na nagpakwa ko kay binilang ko sa pag-ikumpa. Nangantoy ako na maakon ka. Apa may binuha nagpagamo kanindo sa tanan kung mga damo nga ikaw ako managyosa ihang nasayan ko may kagiyak ka na napakwa ko kay inilang ko sa pag-igugma. Nagpakwa ko kay inilang ko sa pag-igugma. Okay. Beautiful Halingot ang mga karasta. Kananta.
Darling, just kiss me slow. Your heart is all I know. I need your eyes, your arms is mine, baby. I'm listening to talk with you between my arms. We're full of surround. Listening to our fears. When you say your fears, I whisper my word. You perfect tonight. Well, I found you one. Swallowed and anyone I know. Sisters, my days and all but someday I see her home. I found your love. Scary more than just my secret. Scary love, too many children of your own. We will still kiss you so fighting against all I will be alright this time. Darling, just hold my hand. Remind you I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. Listening to talk with you between my arms, barefoot to ground. Listening to your favorite song when I see you in the dress, looking so beautiful and totally serious. That you're perfect tonight. Baby, I'm listening to talk with you between my arms, barefoot to grass, listening to your favorite song. I am free to what I say. Now I know I'm a person. She was perfect. I don't deserve this. You were perfect tonight. Okay, kaya salamat sa mga wika perfect. Pagkawat na pinigdali, premium ikan sa by sponsor San Miguel Incorporated. Sabi niyo. Wow, you are a great singer. Sa gabi sa
bye-bye. Umagat sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at palagi, bawat pagpit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita. Lagi kong natatagpuan ang iyong tinig at ulitin. Ipin ko sa paan at iba pang pinagsamahan. Kaya lang, ibig na ang puso kong nilalang sa may pagpili ng iba. Umagat sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panangin, bawat pagpit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Pusikat sa rawani hanggang huling araw-araw. Hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Kahit yung kahanap kayo'y magkatuluyan balang araw. Hanap-hanapin ka, hanap-hanapin. Yes, mga salita. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang bumulong ang luha, hanggang mahulog ang dala. Basta mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ang matanggot mahiya. Hindi mo na kailangan ang humanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka lang malalim at tayo'y lalangana. Handa na ba? Kumala,
mama. Yeah. 7.5.